dapat paintunan, bang mahigit ka pang ipagkalubanan. Emo na kailangan isipan at pagkabalan, dingke kang kayamanan o nanupaman. Kaya riyan king banwa, dingke kang tipunan, pag-aralan at kekang talastasan. Tipunan mula at manalig ka, at maygit paing mi pagkaloob keka, at maygit paing mi pagkaloob keka, at maygit paing mi pagkaloob keka. Sinabi na ning maestrong Ginoo, luguran mesa itang kasalang mo, nung besipas nakapin mo kanong bato tinapin ing ganti mo, ing lugod kailangan ning yato, lugod karing ka para mong tao, nung alang lugod alayang silbing demo.
welcome to our 48th anniversary.
Low. Magandang umaga po sa ating lahat. Yung mga kapatid po natin at mga magulang na nasa labas, marami pong bakanting upuan dito po sa loob. Kung maaari po pumasok po muna tayo dito sa loob. Yung mga kapatid po namin na opisyalis dito sa Sentro Sibol Tagumpay Nembia, kung nasa labas po kayo, meron po tayong bakanting upuan dito sa itaas. At mag-umpisa na ho tayo. At magandang umaga po sa ating lahat. Sa araw po na ito, ipinagdiriwang po natin ang ika-48 anibersaryo po ng Sentro Sibol Tagumpay Nembia. Sa ating pong mga mahal na bisita at mga kapatid, welcome po sa ating sentro. At upang umpisahan po ang ating palatuntunan, inahanyayahan po ang bawat isa na magsitayo upang awitin po natin ang national hymn ng UECFI na pangungunahan po ng Sibol Tagumpay Nembia Choir.
manatili po tayong nakatayo para po sa pambungad na panalangin. Tinatawagan po natin si Hermano Abednego Miranda, cabinet member po ng Sibol Tagumpay Nembia. Manalangin ta po. Banalaig pami. Pasibayo po alang pupus pasalamat ke po keka. Ginoo ini po yung ke kaming masayang kayaldawaning ke kaming pasalamat. Ginoo makanyang ke pong misasan metong mitipon kening ke kaming santuaryo. Ginoo makanyan mo ke pong piabe-abe malaot man malapit. Ginoo ngening oras sa iti makanyan mila pong gagawan rin kekeng banal tungkulan. Ginoo eke po mibiling ablang makanyan mo ke pong gebayan. O ini po yung ke kaming pepabanwa akabiusan miya pong payapa. Sana po ding daratang mingaldo mila po kamalayan. Ginoo makanyan mila naman sana po nga akabiusan na lang kasasagkulan. Ginoo ngening oras sa iti o rini po rin kaya kaming pengaring mapilang pang makatagan. Ginoo tumampo ka rin kubur ang toknangan. Ginoo delawano po yung kainan o kapanandaman. Sana po makanyan milang pakisabing mayap keka. Dinan mo pa pong sikanan, dinan mo pong kapaldanan. Ginoo bang kanita makanyan dala po nga sa din banal ng tungkulan. Ginoo ngening oras sa itira kaputos nune makisabi kaya pong mayap keka. Uli pong ikay mikibalo, ikay manakit. Ginoo sana po balang metong kaya kami, dinan mo kaya pong ganap pakabiasnan. Bang kanita makanyang kaya pong miyabe-abe, makagawa ka rin kaya kayong banal at tungkulan. Igpang manal ngayon oras sa iti, e ako no po gisa ng salasayan, rilaman da rin ka na akong puso, ika po yung mikibalo. Sana po, tanggapan mo po rin kaya kayong panalangin, makanyalangan sana pong miras mabang lungayin, kaya kang banalay harapan, at tanggapan mineman sana po itang kaya kang pamipala at kaya kang bendisyon. Menibat ngayon ang gaamang puking wakas, yan nasa po. Pwede na po tayo magsayo po. At para po basahin sa atin ang sulat ni Apostol 1, John 17, tinatawagan po natin ang youth members po ng Sibol Tagumpay Nembia na sina Hermana Raisi Charis Gomez at si Hermana Ashley Catrice M. Makapagal. Tama ba? Panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Lalatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay lalatiin ng anak. Kaya nang ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito, ang buhay na walang hanggan, ay ikaw makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesukristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, lalatiin mo ako, sa iyo rin ang kalalatihan aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Pinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin. Mula sa sanlibutan, sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin. At tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo. At nagsapaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng bagay na iyo at ang may iyo ay akin, at ako'y lumalahati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalan.
yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iniingatan ko sila sa iyong pangalan. Yaong mga binigay mo sa akin, at sila'y binabantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo sa kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanang ako iyong sinugo sa sanlibutan, sila'y gayon din sinusugo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman na nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanyang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa aking ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ika'y sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya naman na inibig mo. Ama, yaong mga binigay mo sa akin ay ibinigay ko sa ibig ko saan ako naroon. Sila naman ay kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ay sugo sa akin. Pinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay binigay mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Maraming salamat po sa ating mga kapatid. At upang basahin po sa atin ang prinsipyo po ng Espiritismo, tinatawagan po natin sina Hermana Angela Vera Gomez at si Rian Joyce Anacleto, youth members po ng Sibol Tagumpay Ningbe. Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu sa pakikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita, materya sa daigdigang hindi nakikita, Espiritu, sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Meron lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuroan.
Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa sakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitayang na sulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumidad. Maraming salamat sa youth members po ng Cebu Tagumpay NMB. At para po magbigay sa atin sa umagang ito ng pambugad na pananalita, tinatawagan po natin ang Vice Pangulo po ng Cebu Tagumpay NMB, si Hermano Reynaldo Liwanag. Una po sa ating Panginoon, sa ating magulang at magkakapatid, magandang umaga po sa inyong lahat. Ang una po sa lahat na binabati ko ang ating mahal na magulang na naghirap sa atin bago tayo linabas sa mundong ito. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po ako sa inyong pagdalo mula kagabi hanggang ngayon sa aming 48 anniversary ang lunduyan na Cebu Tagumpay NMB. Maraming salamat po sa lahat ng dumalo. Lalong-lalo na yung kay Rian NMB. Napakalayo ang kanilang paglalakbay sa hawa ng Diyos, sa tulong ng may kapal. Nagsama-sama po tayo ngayong umagang ito. At muli po nagpapasalamat ako sa lahat ng dumalo sa aming anniversary. Sa lahat po ng lunduyan na nakaisa sa aming pasasalamat sa aming lunduyan ito. Alam ko na pagod at hirap ang iyong dinahanan para lang makagawa kayo sa iyong tungkulin sa ating Panginoon. Kaya po kaming mga kapatid nyo dito sa Cebu Tagumpay ng Buhay, lahat po kami nagpapasalamat sa inyo sa inyong pagdalaw. At higit sa lahat, ang aming mga kabatahan, ang aming choir, na walang sawang gumagawa sa kanilang tungkulin mula pa po ng bago anniversary, ginagawa nila ang kanilang tungkulin sa ating lunduying ito. Kaya po nagpapasalamat ako sa kanila na walang sawang gumagawa sa kanilang tungkulin. Sana po lalo sila ng pagpalain ng may kapal sa araw ng bukas para makagawa sa kanilang tungkulin. Muli po, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po, Vice. At inahanyayahan po ang bawat isa sa loob at labas po ng sentro na panatilihin po natin ang kapayapaan o katahimikan. Dadako po tayo sa komunikasyong espiritual. Nagagampanan po ni Hermana Corson Garcia, medium po ng Cebu Tagumpay NMB. Magsitayo po tayo.
katutuan. At yakuing biye kong paintunan yaing ama nono ning Dios king kayarian kalam ampong lugod ke kayong tanggapan. Salamat, salamat. Oh, sabla kong disang ke kayo kodaduang ngening king kayo mio beyabe kongon king bore naning Dios bayong itigawan sibol o karinan king po salamat mo mio beyabe kongon bang pison metong iyo maulagang aldo ning pa salamato anyaye kong sabla waat panwanan ko lalo ko sang tekdong ating kayegitan king pamanwalayo ikayaye kongon ngening itong Diyos babye nakekongon itonggong paralan bang sumulong kongan may get sa aking bukas balen ko gawa ko mo'y
itlo ding bolong dapat iyo kayo ikongan wo eko tutok ng king pamanuporan ang gaking taulinang singap ning biyengan mamento ko king Diyos kayo kongan ding dita kong lamak king pamete ponyo ya koing memuklat king katepo naniyo ikong sabla salamat ke kayo hanggang kawakasan manatili kayo awas yung kayawas pentik dokongan ikong sabla wake kong dagdagan ing kapiba batan wabit bitan yengan kareng sare liu makasadya kongan deti ilang dimut sayo ke kayo bukas yung daratang nung itigawan niyo ikong sabla king katungkulan niyo kay batyo sang gewa pasiulin ako manalangin kayo kayo ikongan si bulakarinan salamat adakal kekong sabla ketititinatang ing lugod na ning Diyos at pabandikengan adios ing bendición malakwan ke kayo ke kong sabla angin idinalo in patnubening Diyos wake koyem ako Santa Veronica
Maraming, maraming salamat po sa banal na batlaya na dumating sa atin sa umagang ito at sa ating pong kapatid. At muli po, dadako po tayo sa spiritual na komunikasyon. Panatilihin po sana natin ang katahimikan. At ang gaganap po sa kanyang tungkulin ay si Hermana Anicia Di Liwanag, official medium po ng Cebu, Tagumpay, Nambia. Nung ika'y may bangon, abenaning Ginoo. Pwedeng bageken ilang paintunan iyo. No ne bage karen gawan at dabtan niyo. Ing maya pavoras mumunang iabot ko balendin at ang iya ingan no bersaryo bilang pasalamat at kekong dinalo dinatang ko waken nanong imbutan niyo pakikwa ng gawan karing sa reliyo ngeninong makanyan sablang makiramdam bilang dinalo miyalewa lunduyan yabot ke mumunay kapwa sa lamatan makiramdam kayo panamdam iyo'y tanam uniones pretismo emuken desanyong maluwat ng panahon tatakbang lang betesyo nung makan niya neni adwan ko ke kayo enabas at bukod ikityo kimtanyo ikityeng katutuan kasalpantayanan antimoying sibol banwagagawan nung yan akakityong inyang panyulong yan ing pakikwanan niyo may gete paltoyan
to ke kompa kumasdan bisat le kayo marayong maglakbe ang gama lapit o geninong makanyan imbutan yung gawan balang sa relyo karing pa manakbang biabeya bekoking kekong kapanmulan uniones pretis mo nung toto'y katotohan biabeya bayan yung manwala na kayo biabeya bayan yang Diyos mene wala ko biabe kabayan hanggang ke ikot yung maya pa pundasyon yang aga gawayo kasalpan tayanan eyo pa namdaman nung lanyot akakit imyale wang lugar alos deng manwala alang ka bitasan elaltoy panyulong sarili yo'y kutang nano kayang sangkan bakit disan ke nung atin kabagit malagong gawan yo biabeya bayanan ikongan ikayo baning ka pakalan yan apa sulit yo at talang mabayat imbawa obraya ingkapan walan nyo bilang nadakala iyo po yung tulot matne kong darala eko ma namdaman ing toto gawana uling tanyag neying kekong ka panwalan yan pagsikapan yo dakal na ko pagal mapalim bawaking piyo pa kirasan bantum mo laing Diyos ing toto gagawan baluyeng masanteng alean di naman alos ikong sabla eko magulangan
asiyain kasalpan dayanan ing pakekwanan yo mayap ikit yo eyo pa natilian kabang mabiye kayo kabon na lalakad ing miyaliwang sentro ing kerak lanyong yan mapabanggal kayo ante mo yung sibol yan banwayang ikang makaramdam totoo man wala na Persayot sikanan Piyababa yan yula Nung noyayin dapat Yan na po san yoya Ito dos panahon Ing manwa la kayo Ing mabiye pundasyon Ke kayo elalto Ke kompa kekwanan Maniwala kayo Bakit yung Diyos iko'y nespredes mo E namaning tuto matne kong sasabihan King beyo nenuman yan nema bayat yan Ante mo'y bilang yo yan piabe abayan in malating pyersa apara gulyayan nanoy eyutula bilang misyonera mismo yung yan lugar iti kawayo may gitking sentrong yan ing pakit wanan yo bisip koking bulsaga bukan yo kapamirlat taning kasalpan tayanan at alang masakit tawabo ringawan patutuan yung pilit espretis takongan abandi yang ganap kasalpan tayanan unyon daralana patking si mulayong kakila layo yan kabadiya liban yo at inyang manula at inyang manulo ala kong liliwan o tangtapat kayo sabihan niyong kapagal yun naman
kaslag na ningaldo tuanalo makadyan. Nung nakarinyayin magsayang balayan, kelwata ningaldo ke kompa kikwanon, pondasyon at yo iti abubuyo. Ikaw na't ingpupun talandangin te kayo, tandaning manong aboring sabihan ko, mi patut tuwan akong espretis ta kayo. Ilan ang tatakbang iko'y po puntalan. Paintunan iyang pilit ing paralan. Wayatad kung eni ke kayo'y katutuan. Elubos maluka ingke kong kabilyan. Sibol karinan ngeninggang emas santingya. Bakit yan mitik do kuyoda ratangla? Yabot ko ke kayo matne kong darala. Metong yang pamilya ing meeting do kaya, menuna ing sibol alos edisan. Pupulang malati itiing katutuan. Oras lang langgot si ding mesa bintapan. Dakala masakit yan aing santungan. Bakit me palyaring sentro tinik doya? Ingo pa yaning Diyos uling mi sanela. Impami sopsopan yan ete lintoya. Ikit na ning Diyos yoyete tapatiya. Nanoy ing gewaning manala ateyo. Inyang ba nebane malwalas neng tiyo. Miyaliwang karinan tinapa sidalo. Inibi ninyag ko neng mesa bing sentro. Sibuling lagyo na uyan yan lintoya. Gewa ng Santiago meto nga pamilya. Kalulo
ilan naman tikbang nong langangga. Hanggang ning oras makagawaya pa. Tikdo ka sa guli, ikay nga usan ko. Ikadwan iyang lento, ing metong asentro. Itibo kunyarin niting ka patadiyo. At sabla ng anak itutoy iyakas ko. Ikayo ikongan otang mititimbangan. Noying sa releyo tinangka wanwalan. Ilaring managkat agawang katutuan. At alang masakit eyo nga paltoyan. Puriyo warite hanggang mabye kayo. Iko'ing gagastos mamasa kayo. Deting ba lang sentro ilang po punta nyo. Datanging panahon alang ka pilyayo. Kailangan mayakit iko'ing puntalan. Dumningli mang banwa apatek doneman. Sabing iyan sentro king Diyos iwaduan. Bateye subukan ke kong ka panwalan. Nung iti tutula ding panalangin yo. Ampong ka pagalan espretis ta kayo. At alang painawa ewari buriyo. Ke kong pa nintunan ing tutu iyang lalto. Ninong makanyan ingka ko yodemdam. Nung tiyang nasayo matne kong sasabihan. Naman king biyeyo iting ka sakitan. Mangawo kong bulsa yan piyabe abayan. Patutwang king biyeyo maniwa la kayo. Nung baba sang Biblia raring sa reliyo. Amanong adwan yung buriyo. Iyay pagkalog na espretis
ta kayo. Bateyo, subukan ang pampakikwanan. Sariling bandeyo, apatik doyeyan. Yakas ko kay kayo, eko manamdaman. Ing mala, ting persa, maragol, iyay tinan. Hanggang no, kamunta, titi sa sabianda. Lon monges, etista, tutuka, rakalda. Nanay magagawa, si bola pupunta. Kapome ladaning mataya kakitda. Anyad ko king Diyos kaning ebanghelyo. Dapat at malinis ibiyening buriyo. Pateyo, subukan, totong man niyad kayo. Hanggang at meng bayat, mayan yang yan lalto. Iba't king simula nung yang pag-aralan. Inlay ma doktrina nganing ka panwalan. Detangat yok ako at ati ko naman. Aduan daing borera itimi yabiengan. Patutwa nanyoding hanggang den dapatiyo. Ingaslag naniting aldoye paltoyo. Karing es retisto ding balang mamintu. Matni kong sasabihin alang kalolong tuto. O tangking paralan den tuto gawala. Kaintunan iyang pilit panyulong noy batiya. Pamyabe, yabe yung pamanyal pantaya. Balang pa nakbang yung laltoya saing bunga. Tutong kong mitanam batis king lelena. Kalerdot kawaran waye ko painawa. Itanom yang bini itigawan yuya. Intenam yung iti trigoing di dala. Kalerdot kawaran at iniyang bungawo.
kabing mo neng si pakanyong yan mi abengan tutuin ka kawan yo ilang diri yan bunga Diyos yo ka pamentuan king balang pinandit libro ma tupadian aduan yo'y bereyo ako'y biyekungan nanoye komanyad enak ko dirinan atin kong manulo at ating doktoryo atin kong manula iting abeyo ing ega nagana wapin panwaniyo at salpan tayanan miyabiyeng beriyo sibol ang karinan oras malukala walang makiatin metuman karela ikit na ning Diyos di na tutula tinggang maniwala matni kong darala uling ding panamdam king bilang dang pilan orasing bilira oras lang manutang tinikdo kewaning Diyos yang kalibagtang metong nga babaeng gewang ka sangkapan ing kalonos-lonos iti meging alana pagkabiat biyera ing Diyos biniena makapag mulala itang nga kamtanda kay bating tinik daw metong yang pamilya iba't pa muketang milabas yung aldo yaring pe patikdo lintoya ing sentro oras ka lolo lang kalolo iakas ko ikaw nanunan at pilan lang sentro ikakapatadla tiro ko'y paralan kaya riya naning biye babayi iyamo yan alamig kasakit karela
metuman. Tinikdo keng pilit espretis daitinan. Parakardang sentro ngeniring ateyo. Ngenisab lang manong ulan mamuntukan kong. Ewari babeng Diyos iti utang iyo. Tasube bayrenge niway Santiago. Tinganggang sentrura ringanggang lunduyan. Yako'y may maala tuturuin parangalan. Salamat na King Diyos, emi biling ablang. Ing sibol migmula karing manamdaman. Ingaldo at bengi niyang mabiya sa nala. Yasan ng tatakbang pagkakalala na. Ayariya naningbe mikata taknaya. Apostol Santiago tinggang men nuang lana. Yaying be ginggabe ekongan kewangan. Yung sentro yung aite akadiyang dinatang. Itong nga pamilya ilang ka kung tetukan. Tingmik ka kapatad lintoing ka ularan. Ing gamit ay ini alampay nawana. Piyabe abe kong sentrume tatak na. Ilang pan material ako espiritu na. Tinggap deng kanwanan apani nasanda. Salamat King Diyos, salamat King Ginoo. Salamat amaragal karing men sa era. Di baba tampali pagali tingako. Ulira ding sentro mitanyag neng linto. Si bola karenan yan nene memala. Kapatad yung eni gangeni tapatiak. Ingkayang tungkulan pilane waring banwa.
iyang katotohan niya magmya masamas na paintulot yuware ikaban ningalda paitiying wakas ning kakudam daman niyo anak na ning Diyos espretis ta kaya ken makikilala kamuking lagyuyo ala ko king laman ang popang bunga na espretis ta kayo no koman iyan muntang itiyang bansagyo ang gana wari ita balena nakning Diyos mamundasyon ko sana alat na ingunyon emo abilang bilang detang to tutong matibe panakambang ipagit yang lino kasal pantayanan pagkapilitan yung enak ko mapapagal iko na'y puntalan yung sentro bakong may katutuhan may kagawa kayong ingespre istamban sagyo at neking yomo lang katawan kanyang kanyan ho kay ba't ding mapilan amano kung dewa salamat king Diyos salamat kay kongan sa guli manalangin tangan metong at metong bayora kolakwan nanuma sakit ka emita lakad ka ay ning panalangin puso'y iyo sila intakot hindi Diyos iti kabiyas na niya Diyos ko rin ng anak mo kung eni at yula makatipon gino metong londoyan pingaduan pukeka pukawo nanunan ingbira pakaban yaing ka pungaduan tinan mo kung persa ang popang sikanan sa lasap
lagi no parusa alayo. Puringang ng biyera ilangan ginuko. At sablang anak da biyera pa kaman mo. Metuman karera lapang kuwanan mo. Kaban mo po biye pagkabiye ang gana. Dinan mong sikanan ingaldot bengira. At nabayan mo pong yan sa mo kukeka. Diyos ko panwanan mong pakaban kuing biyera. Ginoing karalungan kung ene nawad ko. Walang namdaman pamilya at anak ko. Buklod mo panamdam ing lugod puti yung hanggang mabibiyela alapong naman no. Ing sabla na numan ing biye rakamtan. Elang kaya pa rening me ngandaywan. Balik mong payapa ng numa nubala. Pagluwid biya puking biye rayeng ka panuran. Yan nasa maestro kuing kayat tuwan ko. Mabayat at sakit lang mira san Diyos ko. Sablang ka sakitan o babo ningyato. Diyos ko'y tilunto eraya kamtano. Yan nasa maestro dalong ko yarina. Ting sabulang nga anak mo lugod po iaptas la. Akaman mong ampo ring birat at ilay anak da. Karo pong ayari dinganggang obrara. Nung nolang benibat ngenipoing ngawad ko. Sibula karinan naingan ng bersaryo. Mumuna ko'y paki sabi ko. Hanggang mabibiyela mama radios ko. Bendesyo nan mongan
dangan panwanan. Ing sablang burira king mayapoy bemungan. Kalapong maminto itiya ingadawan. Yanasa Diyos ko bendesyo nan mongan. Ay ba't me yarila ning katungkulan ko. Takala salamat baboy at lalamyo. Etong yung tipunan pasalamatan ko. Sibulta kumpening biasana juke ko. Ako'y ing susuyo ang gaman kapilan. Sibala nasara kayama malayan. E pamananing Diyos metong na ugnayan. King pali ningaldo elaka wawalan. Yako'y ing susoyong bilang protector da. Manibat ing mula eguyod unala. Yetang me ing tapat sentro mo rin at yuna. Inalo no nimbyos den meka tulala. Takbang na kong takbang ing pakikwanan yo. Kakong mi lalawot kitang bining trigo. Luban malwalas yasarol talnanyo. Miyabeya bekongan imbunga wanan iyo. Yako'y ing sinuyo sibula harinan. At dakal asentrong kakung sa sakupan. Tugod na ning Diyos kekong pagpilitan. Espretis tanakong ing lugod daralan. Salamat, salamat ke kayong salana. Ing lugod na't kalam Diyos ke ko babyena. Bilang ta layingat mulayat wakas na. Apostol Santiago makipa ka Diyos siya.
Maraming salamat po sa banal na Espiritu na dumating sa atin sa umagang ito at sa atin pong mga magulang na gawnap sa kanyang tungkulin. At reminder lang po o pabatid sa ating mga magulang o kapatid na gustong magbigay po ng pananalita, maaari lamang po na ibigay ang inyong pangalan sa ating pong registration dun sa harapan para po ma-submit ang inyong pangalan po dito sa ating listahan. At salamat po. At sa umaga pong ito, meron po tayong temang tinatalakay. Ang ating pong tema ay kaligtasan. Ito po ay mababasa natin sa Gawa, Kapitulo 4, versikulo 12. Ganito po ang nasasaad. At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Upang makuha po natin ng diwa ng ating tema ngayon, at tinatawagan po natin, ito po ay isang local board director din po ng Cebu Tagumpay Nimbe. At the same time po, siya po ang aming president sa Pampanga Provincial Committee 5. Tinatawagan ko po si Hermano Enrico Gomez. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. At sa araw na ito ay atin pong ipinagdiriwang ang 48th anniversary ng Cebu Tagumpay Naningbi. At sa araw din pong ito ay pinagdiriwang din ang araw ng mga ina ng tahanan, no po, mga ilaw ng tahanan. Kaya po, patihin po natin ang mga magulang nating kababaihan na ina ng tahanan ng Happy Mother's Day. Palakpakan po natin ang mga ina natin. At sa araw din pong ito ay ipinagdiriwang natin sa kasabay ng pagdiriwang natin sa ating anibersaryo ay meron naman pong malungkot na nangyari sa ating kapatid, no po. Ang ating pong isang kapamilya at miyembro ng Cebu Tagumpay Naningbi ay nagkaroon ng pagsubok, no po. Sana malampasan niya ang pagsubok na ito at sana mabigyan na pong kalutasan kung ano po ang problemang dumating sa kanyang buhay, sa kanilang buhay, dahil po ang kanyang anak ay na-hit and run. Opo. Kaya kami po sa pamunuan ng opisyalis at miyembro ng PPC5 ay nakikipagdalamhati po sa inyo. At magmula po kahapon, kagabi, no po, kung saan ay naririnig po natin at tinatalakay po ang paksang ating pong tinatalakay ngayon, no po, magmula po kagabi. So, magmula po ng nagpisa ang mga anibersaryo ng sentro sakop ng PPC5, kung saan po lahat tayo ay pumupunta. Ito pong mga kanilang mga tema ay naglalarawan sa atin, mga kapatid, sa ating paksa ngayon. Kung saan sabi sa mga kapatid natin sa dalan ay ang manggagawa, no po. Tayo po ay manggagawa, no po. Kailangan tayo pong gumawa ng kawang gawa para po tayo maligtas. Gayon din sa tatak na ng Bayumbi, kung saan ang mga pinagagawa ng Diyos kay sa atin ay ang mga kautusan, no po. Kung saan po ang pinaka-alagang kautusan ang kanyang pinagagawa sa atin. At sa pamatsat naman ng biye, ay sabi niya kailangan makibaka po tayo, kung saan ay kailangan gamitin natin ang mga sandata o sandata ng Diyos. Ito pong mga bagay na ito, mga kapatid, ay magbibigay sa atin, no po, kung ating magagawa ang mga nasabi ko, ay ang kaligtasan ay ating makakamtan.
Siguro po marahil ng bawat isa sa atin ay nais po natin talagang mailigtas ang ating kaluluwa. No po. Kaya po parati tayong nandyan sa mga pagtitipon, mga aral na naririnig natin. Ito po ang magiging sandata upang tayo ay mailigtas. Saan ba nagmula ang kaligtasan? No po. Sabi dito, kapatid, sa Isaias, Kapitulo 43, versikulo 11, may sinasabi pong ganito. Sabi niya, ako sa makatwid baga ay ako, ang Panginoon, at liban sa akin ay walang tagapagligtas. So, kailangan mo pala talagang tayo ay manalig sa Diyos dahil wala makakapagligtas sa atin kung hindi ang Diyos. No po. Siya lang tangi ang Diyos na pwedeng magligtas sa atin. Kaya, ano po ang gagawin natin, mga kapatid? Kailangan tayo po ay manampalataya. Kailangan po tayo ay gumawa sa mga haral na inuutos sa atin ng Hebanghelyo at gayon din ang mga dala ng mga batlaya sa atin. Ganito po ang sinasabi niya dito sa Gawa, Kapitulo 16, versikulo 30 hanggang pong 31. Ganito po ang kanyang sinasabi. Sabi po niya, at sila'y inilabas at sinabi, mga Ginoo, ano ang kinakailangan kong gawin upang maligtas? So nagtatanong po kung ano daw ang dapat niyang gawin para maligtas. Sabi niya sa 31, at kanilang sinabi, manampalataya ka sa Panginoong Yesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambayanan. So ito po kagipat ng ating pananampalataya, kapatid. Ito po ang kailangan para tayo'y makaligtas. At kailangan po hindi lang tayo manampalataya, pero pong sinasabi sa atin dito sa Tao Roma, Kapitulo 2, versikulo 13, ganito po ang kanyang sinasabi. Pagkatapos po tayo, sabi niya po, sapagkat hindi ang mga tagapaginig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nangagsisitalima sa kautusan ay haharing mga ganap. So mga kapatid, hindi lang pala pwedeng tayo yung makinig lang sa mga aral na naririnig po natin. Hindi pwedeng narinig mo, tapos lalabas sa isa. Kundi sabi niya, gawin, magsitalima tayo sa mga utos, no po, ng Panginoon Diyos para tayo lalo makagawa, para tayo po yung maligtas. Kaya po, ito po ang napakalagang bagay na parating pinapaalala sa atin na mga espiritong bumababa sa atin upang tayo'y magabayan sa ating mga gawain at lalo na sa pananampalataya.